nagkaroon ng nakakabahalang pagbabago sa mga prioridad sa pagpopondo. Para pong naglaho yung malalaking pondo na dapat sanay para sa mahalagang infrastruktura na panlaban, halimbawa, yun na nga sa malalaking baha. Pinalitan po ito ng napakaraming maliliit o hyperlocal projects, mga proyektong mas mainam sanang idinisenyo at pinondohan ng may ambag ang mga lokal na pamahalaan. Parang binutas po ang budget para sa flood control, para lang maglagay ng maliliit na pantapal sa iba't ibang lugar. Ang paglilipat ng pondo mula sa mga kritikal na infrastruktura tulad ng flood control patungo sa mga hyperlocal projects ay maaring magresulta sa kakulangan ng proteksyon laban sa mga pagbaha sa hinaharap. Nakita na rin po natin ngayong taon. Isipin natin, no? Isipin ninyo para tayong naghanda ng payong para sa malakas na bagyo, tapos pinalitan lang ng mga dahon ng saging. Bukod pa rito, maaaring mapilitan ng pambansang pamahalaan na umutang ng todo sa mga darating na taon para maibalik yung mga proyektong tinanggal sa prioridad ng budget legislation. Bagamat lalong lumala, hindi naman po bago itong nakakabahalang kalakaran ng pag-reallocate ng pondo. At hindi lang ito sa flood control. Sa mga nakaraang taon at dekada, may mga pagkakataon na pati ang budget para sa mga mahalagang bagay tulad ng pensyon ng mga uniformed personnel at pambayad utang ng mga obligadong bayarin ng DBM at ng Pangulo ay ginagalaw din at dinidemote sa unprogrammed funds. Nakakabahala po na ang mga pondong para sa mga bagay na hindi maiiwasan ay binabawasan para pagbigyan ang mga gastusing pwede namang iwasan. So dahil lumalala at paulit-ulit na ginagawa ito, ang pag-accommodate ng mga pwedeng iwasan ng mga hyperlocal projects at ang pagpapalobo ng mga panukalang gastusin ng DBM sa GAA, isang mahalaga para po sa aking tanong din ang lumilitaw. Madam Chair, kung aaalang-alang na posibleng labag sa konstitusyon ang mga GAA, programmed at unprogrammed na lumalagpas sa mga panukala sa NEP, maaari po kayang manguna ang sponsor at chair ng Finance Committee sa pagbuo ng isang resolusyon natin ng Senado at isang general provision na magtitiyak na susundin ng mahigpit ang prinsipyo na ang GAA ay hindi dapat lumagpas sa panukala ng NEP at resolution at general provision na titiyakin na ang mga pangako ng gobyerno para sa mga prioridad na na-vet ng NEDA ay hindi ilalagay sa kategorya ng unprogrammed fund, Mr. President.